Ang paksa po natin ngayon mga kapatid ay tungkol dyan sa a gospel without final judgment is not a gospel. Sa Tagalog niyan, ang ebanghelyo na walang huling paghuhukom ay hindi mo matatawag na kumpletong ebanghelyo. Kaya sinabi ko rin ay hindi ebanghelyo. Ang ibig sabihin dyan mga kapatid, kung ipangangaral natin ang ebanghelyo, hindi natin po pwedeng hindi ipangaral ang tungkol sa araw ng paghuhukom, lalo na yung final judgment. Ang pangangaral ng ebanghelyo ay malaki ang bahagi tungkol sa final judgment. Pag-aralan natin. So, final judgment, kung tawagin yan ng iba, at kung tawagin yan sa Biblia, yan yung the Great White Throne Judgment. Ano ba yung the Great White Throne Judgment? So, dito, hindi lang natin nasama sa lesson, yung mga kapatid, alam na to. Pero yung iba, no, yung mga ngayon pala nag-aaral ng Biblia, maaaring hindi nila alam. Pero tsaka na lang natin patunayan sa Biblia. Na ito, mga kapatid, ay, kasi dito lang tayo sa Great White Throne. Ito yung final eh. Dahil pagkatapos nito, wala na. Pero may naunang, may naunang pangyayari dyan. Dahil ito, mga kapatid, itong babasahin natin nasa chapter 20 na Revelation, ito yung magaganap after 1,000 years na maghahari si Kristo dito sa lupa. Pero sa panahon ng paghahari ni Kristo, sa simula ng paghahari ni Kristo sa 1,000 taon, sa lupa, no, ay magaganap muna ang first resurrection, ang unang pagkabuhay na maguli. Marahil siguro, kailangan magpaksa tayo ron sa mga susunod para malinawan naman ng mga bagong nag-aaral pala ng Biblia. So meron mo ng first resurrection. Pagkatapos, ang masasama sa first resurrection ay hindi na masasama dito sa Great White Throne Judgment. Yung masasama sa first resurrection, yan yung mga sumasampalataya kay Kristo sa panahong Kristiyano. Yan yung mga nanampalataya kay Kristo sa panahon natin, mga nauna panahon, hanggang sa bago dumating ang pagbabalik ni Kristo. Bago bumalik si Kristo, yun yung time, yun yung period ng mga mananampalataya na sila yung mga masasama sa unang pagkabuhay na maguli. At mapalad ang masama sa unang pagkabuhay na maguli sapagkat sinabi na nga ng Biblia sa ibang talata, dyan din sa Revelation, sa babasahin natin, hindi nga lang masasama dito, pero dyan din sa chapter 20, babasahin natin, lahat ng mapapasama, mapalad. Mapapasama doon sa first resurrection. Mapapalad ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli sapagkat sa kanila ay walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. Pero itong Great White Throne Judgment, importante na mapag-aralan natin. Importante ito, bahagi ito ng ebanghelyo kapag tayo nagsishare. Ang unang talatang babasahin natin dito sa Revelation 20, verse 11. So, pangitain to ni Juan. Ipinakita to, inutos ni Kristo na isulat. Isulat mo yan. Lahat na nakikita mo, isulat mo. Ito yung mga nakita niya bago magtapos ang Revelation. Ang Revelation hanggang chapter 22 lang. Ito, chapter 20 na to. So, 2 kapitulo lang, tapos na. Pero ito yung nakita ni Juan. Ang sabi niyan, at nakita ko ang isang malaking luklukang puti, tronong puti. At ang nakaupo ron, at ang lupa at ang langit ay tumakas sa kanyang harapan at walang natagpuan lugar para sa kanya. So meron siya nakita malaking tronong puti. At sa tronong puti ron ay may nakaupo raw. At nakita niya raw at ang nakaupo ron. May nakaupo ron. Kung babasahin natin sa context ng Revelation yan, ang nakaupo ron ay ang Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang sabi ron, ang lupa at ang langit ay tumakas sa kanyang harapan at walang natagpuan lugar para sa kanila. So yung lupa at langit, ibig sabihin heaven and earth. Yung langit yan, yung sky. Hindi yung langit na tahanan ng Diyos. Kundi yung nakikita natin, mawawala lahat yan. Sabi tumakas sa kanyang harapan. Yan yung panahon na gugunawin na ng Diyos ang buong sanlibutan. At babaguhin niya lahat. Maglalagay siya ng bagong earth. No? Sa ibang aralin yan. Sa Revelation chapter 21 yan. Mababasa niyo yan. So tuloy natin mga kapatid. Sa harapan ng trono, ano ang nakita niya? Ang sabi rito, at nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono at binuksan ang mga aklat. Binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay.
At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. So yun yung sumunod na nakita niya. Maraming librong nabuksan. At ang isa sa mga aklat na nabuksan ay yung tinatawag na aklat ng buhay. Yung tinatawag na Book of Life. Tapos sasabi, ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. So may record. May record pala ron. Record book, yung mga nabuksan. Bukod dun sa aklat ng buhay. May record book na naglalaman ng mga gawa. Dahil dun ibabatay, sabi, ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. Yung mga gawa dyan, yung mga ginawa nila habang sila'y nabubuhay dito sa daigdig nito. Kaya nga, habang tayo nabubuhay sa daigdig nito, habang ang tao'y nabubuhay sa daigdig nito, ano man ang gawin mo, masama't mabuti, nakatalayan doon sa mga aklat ng Diyos. At pagdating ng araw ng paghuhukom, titingnan ngayon yan. At mula ron, hahatulan ng Diyos ang mga tao. Dahil sabi dito hinatulan ayon sa kanilang mga gawa. Ayon sa nakatala sa mga aklat. Ano pa nakita ni Juan? Tuloy natin. At iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya at ibinigay ng kamatayan at ng Hades sa mga patay na nasa kanila at tinatulan ng bawat tao ayon sa kanilang mga gawa. So, ano lamang ipinapakita rin? Kahit saan ka namatay, sa dagat, kahit saan ka nailibing, sa sementeryo, kahit saan lugar, pati yung mga daigdig ng mga patay, yung Hades, no? Yung mga nandun, iluluha lahat yung mga patay nandun. Kasi yan yung hindi naman bangkay ang iluluwa. Dahil yan yung sinasabi na na final resurrection. Na kung kailan lahat ng hindi nasama sa unang pagkabuhay na maguli, mula nung nilikhaan ng Diyos ang daigdig, yan yung panahon na lahat ng namatay na ay mabubuhay na maguli. Yan ibig sabihin na iniluwa. No? Hindi naman bangkay ang niluwa. So, titingnan natin sa ganong kaisipan yun. Yun ang logical na pag-iisip doon. Na nabuhay sila maguli para hatulan. Ano nangyari? Nakita ni Juan. Ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Yan yung binabasa natin noon. Na bukod sa isang kamatayan lang na alam ng mga tao, abay sa Biblia, meron pang ikalawang kamatayan. At kung tawagin yun ang lawa ng apoy. This is the second death, the lake of fire. So yun. Ano mangyayari dyan? At ang sino mang hindi natagpo ang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. So kapag wala ka sa aklat ng buhay, wala yung pangalan mo. Sa araw ng huling paghuhukom, pag wala yung pangalan mo riyan, itatapon ka sa lawa ng apoy. So, saan natin nabasa yan? Kasama yan sa mensahe ng ebanghelyo. Sa Revelation yan. At si Christ mismo ang nag-reveal yan. Ang Diyos, revelation ng Diyos yan, ibinigay kay Jesus, at inutos ni Jesus sa anghel, at ibinigay kay Juan. At inutusan si Juan na isulat yan at ipadala sa lahat ng mga churches doon sa lugar na yon, sa 7 churches. So kasama yan sa pangangaral ng gospel, yung huling paghuhukom. Bakit natin na-title yan? Ang ebanghelyo na walang huling paghuhukom ay hindi ebanghelyo. Sapagkat merong tendency, at madalas ganun, na sa ating paglalahad ng ebanghelyo, ay hindi natin nailalahad yan, yung tungkol sa huling paghuhukom. Parang yung mga bagay na magaganda lang ang sinasabi natin na nakapagpapasaya sa tao. Na kung minsan nga ayaw nga paniwalaan pa rin Buti pa sabihin mo na yan Palaging sinasabi na lang mahal ka ng Diyos kapatid. Ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay para sa iyo. Nais niya makasama ka sa isang relasyon. Ang mga salitang yan, totoo naman. Ganap na totoo yan. Totoong totoo yan. Ngunit hindi yan. Hindi yan ang buong ebanghelyo. Hindi ka pwedeng matapos lang dyan. Kailangan ibahagi mo rin ang tungkol sa paghuhukom. Kailangan maunawaan ng tao rin yan para makita nila ang pangangailangan kung bakit ba kailangan nating malaman ang mga bagay na yan. Alam nyo kasi sa panahon natin ngayon maski hindi pa dumarating tong COVID-19 hindi naman pinapansin yung paksang yan Ayaw nga pag-usapan
Pati kamatayan nga, ayaw pag-usapan eh. Pero ngayon, pinag-uusapan ng kamatayan sa COVID-19. Kaya natatakutan natin ang COVID-19, kaya natatakutan ng mga tao ang COVID-19, pero hindi nila kinatatakutan yung mas grabing huling paghuhukom, yung final judgment. Yung final judgment, kailan ba darating yan? At ano ba tawag ng Biblia yan? Maraming katawagan ng Biblia yan. Isa na sa mga katawagan ng Biblia yan paghuhukom sa dakilang araw. Sino yung dakilang araw? Ito, sa Judas 1:6. Yung Judas dito, mga kapatid, hindi si Judas Iscariote yung sumulat niyan. At sinasampantaan na maraming Bible scholars na yung Judas na sumulat niyan, yung kapatid ng Panginoong Jesucristo, na anak ni Maria. Sabi rito, at ang mga anghel na hindi nag-iingat ng kanilang sariling katungkulan, kundi iniwan ng kanilang sariling tirahan, ay iginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan na sa pinakamalalim na kadiliman hanggang sa paghuhukom sa dakilang araw. Ang tinutukoy niya, may mga anghel na nagrebelde sa Diyos. Ang ginawa diyan, ginapos ng Diyos sa kadena, tanikala, yun yung kadena, tanikala, na walang hanggan. At tapos sila itinapon doon sa pinakamalalim na kadiliman. Malalim na kadiliman. At sila ngayon ay ang sabi na He kept in eternal chains under gloomy darkness until the judgment of the great day. Ibig sabihin, mananatili sila doon hanggang sa dumating ang araw ng paghuhukom na tinawag na paghuhukom sa dakilang araw. Judgment of the great day. Dakilang araw yan. Sapagkat sa ibang mga talata talagang sino makatatayo pag dumating na yan. Walang sino man makatatayo sa harapan pag dumating na yung araw ng paghuhukom. So merong tinawag yan na the great day. No? O judgment of the great day. Tuloy pa natin yan sa Judas 1:6. So dito nakita nyo ang gospel ay tumatalakay tungkol sa paghuhukom. At sabi pa sa Judas 1:7, gayon din ang Sodoma at Gomora at ang mga lungsod sa palibot ng mga ito, na gumawa naman ng pakikipid at nalulong sa kakaibang laman, ay inilagay bilang halimbawa na nagdaranas ng kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Sipin nyo nga yung mga salitang yan. Punishment of eternal fire. Apoy na hindi namamatay. Sino inilagay ron? Inilagay ron yung mga nandun sa Sodoma at Gomora. Ginunaw ng Diyos. Physically, nagunaw yun. Pero yung pala spiritually rin, inilagay sila doon sa kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Ginawa ng Diyos yun upang, anong sabi? Inilagay sila bilang halimbawa, magsilbing halimbawa. Halimbawa ng mga tao na gumawa ng mga pakikipid at nalulong sa kakaibang laman. Anong kakaibang laman? Paano ba inanin sa English? Basahin nga natin. Just as Sodom and Gomorrah and the surrounding cities, which likewise indulge. No? Ano ba yung indulge? Yung gumawa. Nalulong. Indulge in sexual immorality and pursued unnatural desire. Unnatural desire, yung hindi natural na desire, na sexual desire yan. Diba? Kung ano-ano na pinagagawa sa katawan ng isa't isa. Lalaki sa lalaki, babae sa babae, mayroon pang tao sa hayop. So maraming mga karumal-dumal na pakikapid. Mga hindi na natural. Kaya yung mga nahuhulog sa same-gender marriage, mag-iingat po kayo mga kababayan. Baka meron sa inyong accidentally nakakapakinig ngayon. Iwasan ho natin yan sapagkat yan nagbigay ang Diyos ng isang halimbawa. Yung halimbawa, yung Sodoma at Gomorrah, na sila ngayon ay nagdaranas ng kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Wala pa yung huling paghuhukom. Wala pa yung final judgment. Nagdaranas na sila ng kaparusahan sa apoy na walang hanggan. So, paghuhukom, mahalagang paksayan sa bagong tipan. Mahalagang paksayan
sa pangangaral ng ebanghelyo. Sapagkat dahil sa paghuhukom, kaya nga dumating ang ating Panginoong Kristo sa sanlibutan na mula sa langit ay nagkatawang tao siya at nangaral at nagsakripisyo sa krus para iligtas tayo, para makatakas tayo dyan sa paghuhukom na yan. Ang paghuhukom sa wikang Grego, mga kapatid, ay krisis. Krisis, talagang krisis. No? Pero sa Greek word yan, krisis. Ang ibig sabihin ng krisis, sabi nito, subjectively or objectively, for or against. By extension, ay tribunal. Tribunal, hukuman talaga malaki. Parang Supreme Court, no? Tribunal. By implication, justice, justisya. Specifically, divine law. Tingnan nyo yung susunod. Accusation, condemnation, damnation, judgment. 4 na salita yan, puro negative ang dating. Accusation, tapos kinukondena ka. Tapos damnation, parang kondenado ka na. No? Yung talagang hukuman ka pababa. Judgment. So, ganon. Sa survey natin, sinurvey natin through computer, sa Ang Bago ang Biblia, yung salitang paghuhukom, sa Mateo, Marcos, Lucas 1 ay 11 times na nabanggit yan kasama yung mga gawa. Yung salitang paghuhukom. No? Yung mga sulat ni Pablo, Roma hanggang Hebreo, kung siya yung sumulat na Hebreo, 5 mga talata. Sa James, Peter, John, and Jude, 7 mga talata. Bakit natin pinresent pa yan? Para ipakita sa inyo, mga kapatid, na major na paksa yan. Maraming gamit yan. Yung salita pa lang paghuhukom, wala pa yung ibang mga salita na hindi naman ginamit yung salitang paghuhukom, gaya nung salitang pagpaparusa, parusa, kaparusahan, paghatol. Yung sinerch lang natin paghuhukom. Pero pagbabasahin nyo, halos lahat ng aklat ng Biblia ay naglalaman. Lalo na yung Bagong Tipan, naglalaman ng tungkol sa paghuhukom. Lalo na yung pangangaral ng Panginoon sa Kristo. Sa Mateo, bagamat hindi paghuhukom yung ibang banggit doon, pero may banggit na impyerno, mga katulad nun, di ba? Pag binasa yung Mateo, Marcos, Lucas 1, talambuhay ng Panginoon sa Kristo, na doon nakatala, talagang ang dami niyang pangangaral tungkol sa paghuhukom. Dahil major na paksayan sa Biblia. Para maintindihan ng tao. At yun ang dahilan kasi kung bakit pinag-uusapan natin ang kaligtasan. Kaligtasan yan sa unang o sa huling paghuhukom. Tingnan niyo yung mga aral, ang mga apostol. Lalo na yung unang 12, nung hindi pa napapako ang Panginoon Kristo sa cross, isinugo niya yung 12 na apostles. Hindi pa siya napapako nito, no? Isinugo niya para mangaral lula sa Judea. Ang instruction niya, huwag kayong lalabas dyan. Ang sabi, tingnan nyo, sa pangangaral ng mga unang apostol. Sa Mateo 10:7, ang sabi niya, at habang kayo ay humahayo, sabi ni Jesus, no? Kausap niya yung 12. Ipangaral ninyo at sabihing malapit na ang kaharian ng langit. Ito yung unang pagkakataon na nagsugo ang Panginoon sa Kristo. Doon sa 12. Ang pangangaral, ano sasabihin daw nila? Malapit na ang kaharian ng langit. Nangangulugan na kanilang ipangangaral ang tungkol sa pagdating ng hinihintay ng mga Israelita na Mesaya o Kristo. Yung ipinangako ng Diyos sa matandang tipan na magiging tagapagligtas nila. Kaya nga doon lang muna sila nangaral sa mga Israelita. At yun ang unang misyon ni Kristo dito sa lupa. Nung siya sinugo rito, ang misyon niya, mga anak munang, mga original na anak ni Abraham. Kailan lang nangaral sa labas na Israel na umakyat na siya sa langit. Nung bumaba na ang Holy Spirit. Pero inuna muna. Pero ang punto natin dito, ipinangaral na malapit na ang kaharian ng langit. Ibig sabihin, tungkol sa ebanghelyo rin ang ipinapangaral niya. Ang inutos niya na ipangaral. O ano instruction doon na may kaugnayan sa pinag-uusapan natin na paghuhukom. Ang sabi dito, sino man tumanggap sa inyo o duminig sa inyong mga salita, mali ang basa. Sino mang hindi tumanggap sa inyo. Pag hindi raw kayo tinanggap o duminig sa inyong mga salita, pag alis niyo sa bahay o bayang yon, ipagpag ninyo ang alabok ng inyong mga paa. So pag hindi kayo tinanggap, ipagpag nyo ang mga alabok. Alam mo sa mga Hudyo, pag sinabing ipagpag ang mga alabok, mga alikabok sa paa, di ba? Kung kailan ka alis, saka magpapagpag ka ng alabok sa paa mo. Laban yun doon sa mga iniwan nila. Parang malaking bagay yun. Big deal yun sa mga Hudyo.
Ibig sabihin parang hindi natin alam kung sumpa ba yun o parang gesture yun na hindi ka pagpapalain. No? Parang hindi, ano yun, hindi God bless you yun. Kundi aalis yung mga apostol sa bahay o sa bayan na yun, papagpag nila yung alikabok, hindi yung alis na kami, God bless, hindi ganun. Parang isang banta yun na may masamang mangyayari. No? Tuloy natin sa 15. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, higit pang mapapagtiisan sa araw ng paghuhukom ang mga lupain ng Sodoma at Gomora kaysa bayang iyon. Yung bayang yon, yung bayan na hindi tumanggap ng pangangaral ng mga apostol na malapit na ang kaharian ng langit. Pangangaral ng ebanghelyo. Pag hindi nila tinanggap yun, mas mapagtitiisan pa raw sa araw ng paghuhukom ang Sodoma at Gomora. Pero grabe yung Sodoma at Gomora, no? Pero parang sinasabi rito, kapag hindi mo tinanggap yung ebanghelyo, o just sa tagpong yan, partikular, pag hindi mo tinanggap yung pangangaral ng mga apostol na malapit na ang kaharian ng langit, ibig sabihin nun mas parurusahan kayo ng higit pa kaysa sa Sodoma at Gomora. So merong paghuhukom sa unang yugto pa lang ng pangangaral. At marami talaga yan. Talagang palaging sinasabi ng Panginoon Kristo yan, binabanggit niya impyerno, paghuhukom, parusa, apoy. Nung mangaral din si Pedro sa bahay ni Cornelio. Si Cornelio ay isang commander ng 100 na sundalong Romano. Nangaral si Pedro doon. Paano niya ipinangaral yun? Ito, basahin po natin. Yung bahagi na kanyang pinangaral. Bandang huli na to nung nangangaral siya. Kung paano si Jesus na taga Nazaret ay binuhusan ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan. Kung paanong naglibot siya na gumawa ng mabuti at nagpagaling ng lahat ng mga pinahihirapan ng dyablo sapagkat kasama niya ang Diyos. So, nagkwento siya tungkol sa buhay ni Jesus dito sa lupa. Tuloy natin. Mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng Judea at sa Jerusalem. Siya'y kanila ring pinatay ng kanilang ibiting siya sa isang punong kahoy. So, ano yung pinangaral? Buhay ni Kristo at yung paghihirap ni Kristo hanggang sa napako siya sa krus. At sinasabi, kami mga witness, yung mga apostol. Sila yung mga witnesses dun, no? Na nakasaksi diretso. Tuloy natin, siya'y muling binuhay ng Diyos sa ikatlong araw at siya'y hinayaang mahayag. So, ipinangaral yung tungkol sa pagkabuhay na maguli ng Panginoon. So, tungkol sa buhay, pagkamatay at pagkabuhay na maguli ng Panginoon. Ganun nangangaral ng ebanghelyo yung mga apostol. So, yung pagkabuhay na maguli daw ni Kristo, sabi, ay nahayag, balikan natin, no? Para makakuha nyo, parang, yan. Siya'y muling binuhay ng Diyos sa ikatlong araw at siya'y hinayaang mahayag, hindi sa buong bayan, kundi sa amin na hinirang ng Diyos. Bilang mga saksi na kumain at uminom, nakasalo niya, pagkatapos na siya'y mabuhay mula sa mga patay. So, sa mga unang yugto ng pagkabuhay na maguli ng Panginoon Kristo, nakasama niya yung mga apostol. Hindi siya nabulgar muna sa lahat. Pero umabot yan sa 500. Dahil sangayon sa sulat ni Pablo, mabasa nyo sa unang Korinto, Kapitulo 15, na 500 ang nakasaksi na nabuhay na maguli siya. Pero sa una, yung mga apostol muna at yung ibang mga ilan-ilang mga kapatid lang. So yun ang tinatalakay dyan. O ito pa, tuloy natin na may kaugnayan sa ating pinag-uusapan na paghuhukom. Sa amin pinagbilin niya, pinagbilin daw ni Jesus sa kanila na mangaral sa mga tao at sumaksi, saksiyan daw na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay. So yun ang instruction sa kanila. Patunayan ninyo, saksiyan ninyo na si Jesus ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay. So merong paghuhukom. Di ba? Sa pangangaral ng ebanghelyo, may paghuhukom. Pansinin ninyo yung mga dinaanan natin mga talata. No? Ito pa, para dire-diretso na yan. Ito yung bandang dulo ng sermon ni pangaral ni Pedro sa bahay ni Cornelio. Siya, ibig sabihin si Jesus, ang pinatotohanan ng lahat ng mga propeta, tutukoy mga propeta sa Old Testament, na ang bawat sumasampalataya sa Kanya, kay Kristo, ay makatatanggap ng kapatawaran sa mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Isipin nga ninyo, tungkol sa kapatawaran ng kasalanan, ang pinag-uusapan na riyan.
Bakit? Sapagkat pag pinag-uusapan ng kapatawaran ng mga kasalanan, may kaugnayan yan sa tinatawag na paghukom. Bakit ba? Ano ba issue sa kapatawaran ng kasalanan? Meron ang paghuhukom. Kaya nauna sinabi ni Pedro na si Jesus ang itinalaga ng Diyos upang maging hukom ng mga patay at ng mga buhay at ng mga patay. Tapos sinundan niya tungkol sa kapatawaran ng kasalanan. O pansinin niyo mga kapatid, bago tayo umalis dyan sa pangangaral ni Apostol Pedro sa bahay ni Cornelio, isang halimbawa yan ang pangangaral ng ebanghelyo. Oh, totoo, pangangaral mo siyempre kung sino ba si Jesus, ang kanyang naging buhay, ang kanyang mga aral, at pangangaral mo tungkol sa mga mahalagang punto ng pangangaral ng ebanghelyo yan. Patunayan mo na siya'y nabuhay na maguli. Pagkatapos na mamatay, no? Namatay siya, after 3 days, nabuhay na maguli. Importanteng doktrina na yan, nabuhay na maguli. At ipinangaral din yung tungkol sa paghukom. Yun yung pinangaral ni Pedro doon sa bahay ni Cornelio. Wala siyang pinangaral tungkol sa prosperity. Wala siyang pinangaral tungkol doon sa mga panlupang bagay na kung paano ka yayaman, kung paano ka aasenso sa buhay. Diretso, kasi yun ang problema talaga ng tao. Ang problema ng tao, kailangan mapatawad siya sa kasalanan niya. Dahil pag hindi siya napatawad sa kasalanan niya, mapupunta siya doon sa last judgment. At delikado pag napunta ka sa last judgment. Doon sa judgment day, sa great white throne judgment, hindi mo na kailangan ng abogado ron. At wala nang prosecutor doon na uusig sa iyo sapagkat hatulan ka ng Diyos ayon sa nakasulat na. At ang Diyos, pag humatol, final decision agad yan. So, importante na talagang sa pangangaral ng ebanghelyo, kumpletuhin na natin. Huwag na yung mga problema din sa buhay. No? Bibigyan pa natin ng kung minsan nabibigyan pa natin ng hindi kumpletong mensahe. Kaya ang nangyayari, wala rin. No? Mahina rin yung kapatid. Kaya kapatid, bakit tayo nanampalataya kay Kristo? Dahil gusto nating mapatawad sa kasalanan natin. Bakit natin gusto mapatawad sa kasalanan natin? Kasi alam natin may darating na huling paghuhukom. Pag hindi ka napatawad sa kasalanan mo, yung pangalan mo wala sa aklat ng buhay, iahagis ka sa dagat-dagatang apoy o sa lawa ng apoy. So kaya nangaral si Apostol Pedro. Sa sulat pa nga niya, ito, diyan yung actual na pangaral. Sa kanyang pagsulat, ang sabi niya, sa ikalawang Pedro 3:17 o 3:7. Actually, buong chapter to, tungkol sa paghuhukom to. Kaya lang, kinuha lang natin yung isa. Haba tayo. Ngunit sa pamamagitan ng gayon ding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iningatan para sa apoy na inilalaan sa araw ng paghuhukom at sa paglipol ng masasamang tao. Nakita nyo, no? Sa pamamagitan daw ng gayon ding salita, tintukoy niya yung salita ng Diyos. Pag binasa niyo yung context, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang kasalukuyang langit at ang kasalukuyang lupa ay nakalaan yan, iniingatan yan, nakareserve yan, inilaan sa araw ng paghuhukom at sa paglipol sa masasamang tao. So, condemnation, condemn na ang daigdig mga kapatid. Kahit anong gawing ayos natin dito sa daigdig na to, pagdating ng araw ng paghuhukom, gugunawin lahat yan. Nung inilaan yan sa araw ng paghuhukom. Pag binasa nyo sa diretso pa yan, paggunaw ng daigdig yan Pero doon lang muna tayo sa paghuhukom na yan. Ito pa, si Pablo naman, umangaral. Umangaral siya kay Governor Felix ng Judea. Nakakulong siya. Pinatawag siya ni Pablo. Pinatawag siya ni Governor Felix dito sa 24:24. Pagkaraan ng ilang mga araw, si Felix ay dumating na kasama ni Drusilla na kanyang asawa, na isang Hudyo. At ipinatawag si Pablo at siya'y pinakinggang magsalita tungkol sa pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang ganda ng topic niya rito. Pinakinggan siya magsalita tungkol sa pananampalataya kay Kristo Jesus. Ganito tayo magsasalita tungkol sa pananampalataya kay Kristo Jesus. Paano ipinangaral? O paano inilahad ni Pablo? Paano tinalakay ni Pablo ang tungkol sa pananampalataya kay Kristo Jesus? Sumunod na talata, mababasa po natin. Samantalang tinatalakay niya ang tungkol sa katwiran, righteousness. Alam natin ang katwiran ng Diyos, gospel, di ba?
nandun ang katwiran ng Diyos, nasa gospel. Yung katwiran, ibig sabihin kung paano ka magiging karapat-dapat sa Diyos. Patuloy natin, samantalang tinatalakay niya ang tungkol sa katwiran. Ano pa? Pagpipigil sa sarili at sa paghuhukom na darating habang nagtatalakay daw si Pablo ng ganyan. Nangilabot si Felix at sumagot, umalis ka muna ngayon at kapag nagkaroon ako ng pagkakataon na ipapatawag kita. So, ano yung tinalakay ni Pablo? Ebanghelyo, tungkol sa katwiran. Pagpipigil sa sarili, application na ebanghelyo yan. Sa buhay natin. Yung pag-iwas sa kasalanan, di ba? Pagpipigil sa sarili. At sa paghuhukom na darating. So, ipinapangaral ang paghuhukom. Ano mangaral pa si Pablo? Diyan, nasa kulungan siya, no? So, mabang kwento yan. Pero, nung mangaral si Pablo, sa 17:30 naman ang gawa, ito, wala siya sa kulungan. Nandun siya sa Atenas, sa Athens, sa Grecia, sa Greece, no? Nangaral si Pablo sa harap ng publiko, sa taong bayan. Ang sabi niya, bahagi ng kanyang pangangaral, ang panahon ng kahangalan ay pinalampas na nga ng Diyos, ngunit ngayon pinag-uutos niya sa lahat ng mga tao, sa lahat ng dako na magsisi. So, yun ang inililinaw ni Pablo. Utos ng Diyos, magsisi. Pag sinabi magsisi, hindi iiyak-iyak ka lang, kundi yung magbabago ka ng desisyon sa buhay mo. Baguhin mo ang landas ng buhay mo. Bakit kinakailangan magsisi ang tao? Ito ang sabi, sapagkat itinakda niya ang isang araw kung kailan niya hahatulan ang sanlibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. At tungkol dito'y binigay niya ng katiyakan ng lahat ng tao ng kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Ano po sabi riyan? Bakit daw kinakailangan? Bakit ipinag-utos ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay magsisi sa lahat ng dako? Sapagkat ang Diyos ay nagtakda ng isang araw kung kailan niya hahatulan ng sanlibutan. Yung tinatawag kanina yung the great day. No? The great day of judgment. Diba? Yung dakilang araw ng paghuhukom. Nagtakda siya ng isang araw kung kailan niya hahatulan. No? At paghatulan, i-judge niya. Ayon sa katwiran, according to righteousness, according to the gospel yan. Doon nahatulan ng Diyos ang tao. Sa pamamagitan ni Kristo. Sabi mo, sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga. Yan ang ating Panginoon sa Kristo. At tungkol dito, binigyan niya ng katiyakan ng lahat ng mga tao. Ito raw ang assurance para sa lahat ng mga tao na totoong-totoo na magkakaroon ng paghuhukom ng kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Sa makatid, yung pagkabuhay na maguli ni Kristo, yung resurrection ng Panginoon sa Kristo, yun ang isang assurance, isang ebidensya na magaganap nga yung araw ng paghuhukom. So nakita niyo kung paano yung pinangaral ng ebanghelyo. Pag pinangaral mo ebanghelyo, kailangan ipangaral mo ang paghuhukom. Kaya nga rito, mga kapatid, tingnan nyo, paano tayo makalulusot dyan? Ano yun, sinabi natin ang problema. Ano solusyon dyan? Maraming aralin tungkol sa paghuhukom. No? Mahaba yan. Siguro kahit isang taon, baka hindi tayo matapos dyan. No? Kung magta-topic tayo. Kumuha lang tayo ng ilan. Pero kailangan may maiwan tayong solusyon. Lalo na sa mga nakapakinig na ngayon pa lang nakakapakinig, bago pa lang nag-aaral ng Biblia. Paano ba tayo maliligtas? Diyan sa araw ng paghuhukom na yan. Yan yung kaligtasan ng tinatalakay sa Biblia. Pag nabanggit yung kaligtasan yan sa kaparasan na darating. O anong dapat gawin natin para maligtas tayo? Ganyan mismo yung tanong ng isang gwardiya nung nakakulong sila Pablo. Ang sabi ng gwardiya sa kanila sa Acts 16:30, nang sila'y mailabas na sa bilangguan, ay sinabi niya, mga Ginoo, sabi doon ng gwardiya, mga Ginoo, ano ang kailangan kong gawin upang maligtas? So kaligtasan yan. Ano bang kaligtasan tinatukoy dyan? Di yung kaligtasan tungkol sa paghukom na nakakapakinig din yan, nadidinig niya, pinapangaral ni Pablo yan, yung tungkol dyan sa paghuhukom. Ano sabi niya, ano sagot ni Pablo? Ito ang sagot, paano tayo maliligtas? Ang sabi, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka,
ikaw at ang iyong sambahayan. So manampalataya, yun ang solusyon. Manampalataya tayo kay Kristo para maligtas. At pagkatapos yan, ano pang ginawa? Sinabi, introduction lang yan, manampalataya ka sa Panginoon. Yung sumunod na talata, ano pa nangyari? Sa 16:32, ipinangaral nila sa Kanya ang salita ng Panginoon at sa lahat ng nasa Kanyang bahay. So hindi lang basta sinabi, tanggapin mo si Kristo, manampalataya ka. Ipinangaral nila sa Kanya ang salita ng Panginoon. So yung salita ng Diyos, ipinangaral sa Kanya para maintindihan. Ano ba yung pananampalataya? So nagkaroon ng pangangaral ng salita ng Panginoon. At ang sabi pa, ano nangyari pagkatapos ng pangangaral na yan? Yan pa rin eksenang yan. Sila'y kanyang kinuha ng oras ding iyon ng gabi. So ibig sabihin, sila Pablo, kinuha daw ng oras ng gabing yun at tinugasan ng kanilang mga sugat dahil sa context yan, nilatigo sila bago sila ikulong. So inugasan yung sugat nila Pablo. At agad siyang yung gwardiya, at agad siyang binautismohan, pati ang buo niyang sambahayan. So ibig sabihin, yung buong pamilya niya, na bautismohan din, dahil nakapakinig din ng pangangaral ng salita ng Panginoon. So yung pananampalataya kay Kristo, yung manampalataya ka kay Kristo upang maligtas ka. Dapat yung pananampalataya nun, yung konsepto nun, ay nakabatay sa salita ng Panginoon na ipinangangaral. Gaya nung nangyari dyan. At yun ay nagresulta sa bautismo. Bakit may bautismo? May bautismo nga ba talaga? Bakit dyan binautismoan? Ano yung bautismo? Yung nilulubog mo. Yung taong binabautismo mo. At dito nakita natin, bago sila nabautismoan, pinangaralan sila. At nagkaroon sila ng pananampalataya. Alam niyo, may singit ko lang yung bautismo, kailangan din. Kaligtasan din ang tinutukoy dyan. Hindi natin sinasabi na ang bautismo makapagliligtas. Huwag niyo ipagkakamali yan. Na kaya ka magpapabautismo para maligtas ka. Baliwala ang bautismo kung wala kang pananampalataya. Ang bautismo, resulta lang ng pananampalataya mo. Bakit natin nasabi yan? Sapagkat ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. O tingnan yung pangangaral ni Kristo pag-uutos tungkol sa bautismo. At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong salibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. So kinakailangan ipangaral. Yan ang unang instruction, ipangaral ang ebanghelyo. Kapag ipinangaral mo ebanghelyo, matagal na tayo nangangaral ng ebanghelyo, matagal na kayo nakikinig ng ebanghelyo. Kapag ipinangaral ang ebanghelyo, katulad nung nabasa natin kanina, ipinangaral ang tungkol sa kapatawaran ng kasalanan, ipinangaral ang tungkol sa kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. At yun pinangaral sa salita ng Panginoon. Nakita nyo, no? Ganun yung pag sinabi pangaral ebanghelyo. Nangaral, ipangaral, gamitin ang salita ng Panginoon, ipangaral, ituro na ang tao maliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo at kasama sa pangaral ng ebanghelyo. Ang alin? Nakita natin paano mangaral. Na ebanghelyo si Pablo at si Pedro at maraming pang iba. Dalawa lang ang kinuha natin. Nangangaral sila na kasama yung pangangaral tungkol sa paghuhukom. Bagamat wala tayong nakita doon sa mga gawa, pero sa sulat ni Judas kanina, tinalakay niya rin ang tungkol sa araw ng paghuhukom. Maging si Juan, Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Ibig sabihin, kasama yan eh. So kapag ipinangaral ang ebanghelyo, kasama yung paghuhukom, understood na yan. So, bautismo, may kaugnayan dyan eh. No? Sabi nito, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Anong sumunod na verse? Ang sumunod dito ay, ang sumasampalataya at mabautismoan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. O tingnan nyo, kayo sumagot, kailangan ba ang bautismo? Hindi natin sinasabi na ang bautismo ang makapagliligtas. Dahil hindi ka naman maliligtas ng bautismo. Eh. Ano ba yung mabasa ka lang ng tubig? Anong kwenta nun? Kung hindi ka nananampalataya. Huwag natin paghihiwalayin yung pananampalataya sa bautismo. Ang sabi, ang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Tapos tingnan nyo yung nasa ilalim. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Hindi na nabanggit yung bautismo eh. So pangalawang parerala. No? Hindi sinabi, ngunit ang hindi sumasampalataya at mabautismohan. Alam mo bakit? Kasi hindi mo naman kailangan ng bautismo eh. Kung hindi ka naman nanampalataya, useless yan. Useless yung bautismo kung hindi ka nananampalataya. Pero very useful ang bautismo kapag nananampalataya ka.
Dahil ang sumasampalataya at mabautismoan ay maliligtas. Talagang nananampalataya ka kay Kristo, di magpabautismo ka. Nananampalataya ka pala eh. Bakit tayo magpabautismo? Siguro dalawang bagay kung bakit tayo mo magpabautismo. Either na hindi mo naiintindihan ang relasyon ng bautismo sa pananampalataya. O kaya, hindi ka talaga nananampalataya. Di ba? Ayaw mong pabautismo eh. Ang dali-dali magpabautismo. Tingnan nyo nga, nung mangaral si Pablo doon sa gwardiya, di ba? Nung gabing yun, binautismoan, pagkatapos ipangaral ang pananampalataya kay Kristo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. At yung kay Cornelio kanina, sa Acts 10, hindi lang natin tinuloy yun eh. Dahil kinukuha natin judgment eh. Ang ending nung chapter 10, binautismoan nung gabing ring yun, yung sambahayan ni Cornelio. So may bautismo palagi. Ito yung mga ngaral ng mga apostol, may bautismo. At sa kanila pangangaral, ang punto natin, balik tayo, pinangangaral nila ang ebanghelyo na tungkol sa pag-ibig ng Diyos at ang paghuhukom. Magkasabay na ipinangangaral yan. Ang pag-ibig ng Diyos at paghuhukom. Kasi katulad dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, dito sa Roma, mababasa ko natin. Dito makikita natin ang dalawang side. Ano yung dalawang side na yun? Kabutihan ng Diyos. So, may kaugnayan sa pag-ibig yan. Umaakay sa atin sa pagsisisi. Yung pagmamalasakit ng Diyos sa atin. Dahil nagmamalasakit, nagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya umaabot tayo sa pagsisisi dahil ayaw niya na hindi tayo magsisi. Pero pag hindi tayo nagsisi, yung poot ng Diyos ang darating sa atin. Sabi rito, o hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtsatsaga, katsaga sa atin ng Diyos. Nagtitiis ang Diyos sa tao na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Kaya nararating pa ng tao magsisi dahil mabuti pa sa kanya ang Diyos. Pero ang taong hindi na maramdaman ng pagsisisi, delikado ka na nun. Ibig sabihin, hindi na mabuti sa iyo ang Diyos. Di ba? Ngunit ngayon, sabi rito, in continuation lang nun, ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag na matuwid na paghuhukom ng Diyos. Grabe yan mga kapatid. Pag hindi ka nagsisi, nag-iipon ka, nag-iiba ka ng alin. Ang dami-dami mong iipunin, puot pa ang gusto mong ipunin. Nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot. Ano yung puot? Diba? Yan yung galit na may gusto kang parusahan. Kailan magaganap yan? Sabi rito, sa araw ng kapuotan at pagpapahayag na matuwid na paghuhukom ng Diyos sa Judgment Day. Sa dalawang side yan palagi. Sabay nating pinangangaral yan. Sabay na dapat ipakilala sa tao at ganyan ang pangangaral ng ebanghelyo. Tingnan nyo, sumampalataya ka, hindi ka mapapahamak. Pero pag hindi ka sumampalataya, buhay ka pa, hinatulang ka na. Di ba? Nasa John 3:16, alam na natin, hindi natin babasahin. Pag binaba mo yung John 3:16, 17, pagdating sa 18, no, sabi rito sa 18, ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Sabi, hindi wala pa yung pag-uukom, may hatol ka na. Condemn, yung hatol dyan, hindi yung judgment na, condemn. Pag sinabing condemn, talagang wala na. Mapapahama ka na. Pag hindi ka sumampalataya, hinatulan na, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. So, importante yung pananampalataya kay Jesus. Yan yung pinagsisigawan natin. Hindi, pumasok ka sa ganyan, pumasok ka rito, magmiyembro ka ng ganon. Ang kaligtasan ay matatagpuan ng tao kapag siya'y sumampalataya. Yung tamang pananampalataya, siyempre, yung manampalataya ka sa pangalan ng tanging anak ng Diyos, ang ating Panginoon Kristo. So yun mga kapatid, sa ating aral, mensahe, na paborito ng marami. No, joke lang. Nagpapatawa lang ako. Dahil hindi ko naman nakikitang natatawa kayo. No, na-imagine ko lang kayo kapag kaharap ko kayo. No. Sa ating aral, mensahe, tingnan ninyo sa ating gagamiting bilang mga panghuling mga talata sa ating aralin. Isang group lang ng mga talata to. Sa unang 1.
na nakita kasi natin, makikita natin dito ang pag-ibig ng Diyos kaugnay nung araw ng paghuhukom. Ito pa mga kapatid, sa unang 1:4-16. At ating nalalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ano sabi rin sa English? So we have come to know and to believe. To know and to believe. No? Nalaman at sinampalatayanan ng alin? Ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. So ano yung tinutukoy yan? Yun, nasa John 3:16. Di pa ba? Pag-ibig ng Diyos yan eh. Pag-ibig ng Diyos, kaugnay sa ating Panginoong Kristo, ang kanyang bugtong na anak, na si Kristo ay namatay at nabuhay na maguli upang tayo makatakas sa Judgment Day, para hindi tayo mapunta sa dagat-dagatang apoy. Di ba? Yung sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya, ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Huwag mapahamak saan? Doon sa pinag-uusapan nating Judgment Day. Lalo na sa Final Judgment. Dahil pag nasa Final Judgment tayo, delikado tayo. Delikado tayo ron. Hindi nyo ba napansin sa Final Judgment? Hahatulan ng mga tao ayon sa kanilang mga gawa. Paano ka makalulusod dyan? Konting-konti na lang. Konting-konti lang ang chances na makalusot ka rin. Dahil hahatulan ka ayon sa mga gawa. Sino ba ang hindi nagkasala kung hahatulan tayo ng Diyos ayon sa mga gawa natin? Na mula ron sa mga gawa natin, magdidesisyon ng Diyos kung mapupunta tayo sa dagat-dagatang apoy o hindi. Kaya nga sabi sa Roma 8:1, ang lahat ng mga na kay Kristo Jesus ay wala ng hatol, wala ng condemnation. Ang lahat ng na kay Kristo Jesus. Ibig sabihin kapag ikaw ay nasa ilalim ng pag-ibig ng Diyos, nalaman natin daw ang pag-ibig ng Diyos. Sa ibang mga talata, kapag nasa ilalim ka ng pag-ibig ng Diyos, hindi ka na mapapasama doon sa last judgment. Sapagkat sa ibang pag-aaral, nakita natin na bago dumating ang huling paghuhukom, kukunin tayo ng ating Panginoong Kristo, sasama tayo sa paghahari sa loob ng 1,000 taon at tayo hindi na makatitikim ng ikalawang kamatayan. So yung pag-ibig ng Diyos eh. Nalaman natin lahat yan. Paano natin nalaman yan? At sinampalatayanan, hindi lang nalaman, kundi sinampalatayanan pa. Kasi merong nakaalam, pero hindi naman sinampalatayanan eh. Nakarating sa kanila yung balita, nalaman nila, hindi naman pinaniwalaan. Pero tayo, sabi rito, at ating nalaman at sinampalatayanan ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang sabi rito yung sumunod, ang pag-ibig o ang Diyos ay pag-ibig at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Magkakaugnay yan, di ba? Pag nananatili ka sa pag-ibig, pag nandiyan ka sa pag-ibig, ang Diyos ay nananatili sa iyo. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Alam niyo yung pag-ibig rito? Ang ginamit ni Juan ang salitang pag-ibig dyan, sa buong kapitulong yan. At sa halos lahat ng, pag gumamit si Apostol Juan ng salitang pag-ibig, diretso, agape. Agape yan sa Greek, nung isulat niya yan. Ano ba yung agape? Ang agape, ang pinakamataas na uri ng pag-ibig. Hindi lamang pag-ibig na nararamdaman yan, na gaya ng nararamdaman ng isang tao sa kanyang partner, o sa sa opposite sex, o kaya sa iba nga, ginagamit pa yung love sa same gender eh. Hindi pag-ibig na agape yun. Yun ang kasalanan ng pag-ibig. Yung love, mga kapatid, na agape, yan yung pag-ibig na kahit hindi mo maramdaman. Kasi yung agape, inutos din sa atin yan eh. Na ibigin mo ang iyong kaaway. Eh kung yung ano yung pag-ibig na nararamdaman, yung feelings lang, yung mga tao akala ganun eh. Pag hindi ko feel eh, so hindi ko love. Maghiwalay na tayo, total, patay na yung pag-ibig ko sa'yo. Minsan mag-asawa, ganun eh, di ba? Wala na akong pag-ibig, wala na akong nararamdamang pag-ibig sa'yo, kaya maghiwalay na tayo. Sa mag-asawa, inutos yung agape. Ibigin mo yung asawa, agape mo yung asawa. Agape.
Kaya nararamdaman mo, hindi. Isipin mo nga, inutos ng Diyos. Agape mo ang iyong kaaway. Ibigin mo yung kaaway. Pag-ibig ba yun na emosyon? Hindi. Yung emotional na pag-ibig, yung kapag dumadaan yung crush mo, no? Dumudungaw ang puso mo, kumakabog ang dibdib mo. Pag dumaan sa harap mo yung crush mo, no? Pero yung kaaway mo, dumaan sa harap mo. Sabi, ibigin mo yung kaaway mo. Pag dumaan ba yung sa harapan mo yung kaaway mo, dumudungaw ang puso mo. Kumakabog ba ang dibdib mo? Maring kumakabog ang dibdib mo dahil tatakot ka sa kanya. Pero hindi yung excited ka. Joke lang yan, pero yun ang typical na example para ma-differentiate natin. Yung sinasabi ng love ng sanlibutan na batay lang sa feelings at yung love na inutos ng ating Panginoong Jesucristo. Mahalaga ang pag-ibig. At sabi, at Diyos ay pag-ibig. Pag nanatili ka sa pag-ibig, ay nananatili ka sa Diyos. No? Nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Ibig sabihin, yan yung pag-ibig talaga ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos, ano yung pag-ibig ng Diyos sa ibang talata ng Biblia, ay ang pagsunod sa Kanyang mga utos, di ba? Tatandaan yan? Yan din sa unang buwan eh. Hindi na nga lang natin nagamit. So, pagsunod sa utos ng Diyos, pag sinabi mong I love you Lord, dapat gawin mo. Sundin mo ang Kanyang mga utos. Hindi pwedeng I love you lang yan. No? Kailangan, ang katunayan na sumusunod tayo sa utos ng Diyos, yun ang ebidensya na iniibig natin ang Diyos. So, importante ang salita ng Diyos. Yan ang tunay na sumasampalataya. Kung tayo ay mananatili sa pag-ibig ng Diyos, no? Ang Diyos ay nananatili sa atin. Hanggat nananampalataya at tayo na sumusunod sa Kanyang mga salita, ang kaligtasang iginawad sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo, ang kaligtasang nalaman at sinampalatayanan natin, ang pag-ibig ng Diyos, no? Ang pag-ibig na yan ay hindi hihiwalay sa atin. Habang tayo ay nabubuhay sa sanlibutan ito, hindi tayo iiwan ng pag-ibig ng Diyos sa atin kapag tayo nananatili sa Kanyang pag-ibig. So may effort na manggagaling sa atin. Hindi tayo maalis dyan, hindi tayo mapapahiwalay dyan sa buhay nito hanggang sa dakilang araw ng paghuhukom. Kasama natin ang Diyos. Bakit? Sapagkat nananatili tayo doon sa pag-ibig niya. At ang pag-ibig na yan, malawak yan mga kapatid. Kailangan ma-apply natin yan sa kapwa natin, sa kapatid natin sa pananampalataya. No? Malawak ang pag-ibig. Yan eh, kung sa-summarize mo ang pag-ibig eh. Okay, nanatili ka sa pag-ibig ng Diyos. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Magiging effective sa iyo yan, yung mga biyaya dyan, kapag tinutupad mo ang kanyang mga utos. So, kailangan ng pagtupad, pagkilos din. Ito pa, ano ba ang halaga niyan? Bakit ba natin napag-uusapan yan? Ano ba kaugnayan niyan sa paghuhukom? Ito sabi, sumunod na verse, dito yung naging ganap ang pag-ibig sa atin. Dito, pag sinabing dito, ibig sabihin, dahil doon sa mga tinatalakay dyan, nakatulad yung pinag-aralan natin ito, yung nakaraang verse, di ba? Yung sinundan niyang verse, tungkol sa pag-ibig na nanatili sa pag-ibig ng Diyos na ating nalaman at sinampalatayanan. At kung babasahin mo pa yung buong kapitulo, pag-ibig di sa kapatid yan. So, marami application yan. Pero sa kabuuan na yan, pag sinabing dito, no? Ibig sabihin parang, by this is love perfected with us. Tingnan sa English, di ba? Parang conclusion yan eh. Dahil doon, dahil sa mga pinagsasabi dyan, no? Dahil sa konteksto na yan ng pag-ibig, naging ganap ang pag-ibig sa atin. Bakit naging ganap? Bakit gusto ng Diyos na maging ganap? Pansinin nyo to, upang tayo magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Nakita nyo, may kaugnayan sa paghuhukom yan. Pag-ibig ng Diyos, may kaugnayan sa paghuhukom. Pero ano ang kaugnayan yan? Pag ikaw ay nananatili sa pag-ibig ng Diyos, at ang pag-ibig ng Diyos na yan ay yung sinampalatayanan ay lumalago sa buhay mo dahil tinutupad mo ang kanyang salita, pagdating ng araw ng paghuhukom dahil yan ay naging perfect. Naging ganap. Dahil sa English, tingnan nyo, by this is love perfected with us.
Pag na-perfect natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin, ano mangyayari? Magkakaroon tayo ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Ibig sabihin ng lubos ng pagtitiwala ay lubos ang ating pagtitiwala na tayo ay hindi nangangamba pag dumating ang araw na yan. Na malakas ang loob natin na humarap at lubos ang ating pananampalataya na sa araw na yan ay hindi tayo mapapasama sa huling paghuhukom. Hindi tayo mapapasama na parurusahan tayo sa dagat-dagatan apoy o sa lawa ng apoy. Maliligtas tayo. Hindi tayo natatakot. Hindi ka natatakot mamatay anytime. Bakit? Naging perfect na ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Wala kang pangangamba. Buong buo. Tingnan nyo pa. Sabi rito, sapagkat kung ano siya, kung ano daw si Kristo, ay gayon naman tayo sa sanlibutan ito. Tingnan nyo mabuti mga kapatid. Dinuktong pa yan. Yun ang dahilan sapagkat. Diba? Dahil dito ganap ang pag-ibig sa atin upang tayo magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Bakit? Sapagkat kung ano daw si Kristo, gayon naman tayo sa sanlibutan. Alam niyo, ano ba si Kristo ngayon? Si Kristo ay nasa maluwalhating kalagayan. Magpakilaman, matuwid, nakaharap sa Diyos. Nakaupo sa tabi pa ng Diyos, sa kanan ng Diyos. Ibig sabihin, malakas ang kanyang kalagayan sa harap ng Diyos. Matatag ang kanyang kalagayan sa harap ng Diyos. Sapagkat kung ano siya, gayon din naman tayo sa sanlibutan ito. Kung ano si Kristo sa langit, tayo dito sa lupa, ganun din. Na malakas ang loob natin. Kung iugnay natin yan sa context, dahil magkakaroon tayo ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Di ba may kaugnayan dyan? Bakit? Nagkakaroon ka ng, magkaroon ng lubos na pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Bakit nagiging ganun ang kalagayan mo? Sapagkat kung ano siya, kung ano daw si Kristo, gayon din tayo sa sanlibutan ito. Nakakaharap tayo sa Diyos. Dahil sinampalatayanan natin, mga kapatid. Hindi dahil magaling tayo, kundi naging ganap yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Na nalaman natin at sinampalatayanan natin. Ina-apply natin sa buhay natin. Hindi magiging ganap ang pag-ibig ng Diyos sa atin kapag hindi natin in-apply ang salita ng Diyos sa buhay natin. Isa yan, sabagat ng pag-ibig sa Diyos, pagsunod sa kanyang mga utos. Kung hindi ka pa nagbabago ngayon, hindi mo mararamdaman yung lakas ng loob na yan. Ang kapanatagan at ang pagtitiwala sa araw ng paghuhukom. Hanggang ngayon may takot ka pa. Kapag may pag-ibig ka, dapat wala kang takot. Sabi rito, sumunod na talata, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. So ang takot ay hindi bunga ng pag-ibig. Kung ganap ang pag-ibig ng Diyos na nasa sa atin, wala tayong takot dahil na perfect na ang pag-ibig. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan. Isipin nyo, pag nananatili tayo sa takot, ay may kaparusahan. Kung nararamdaman natin ang takot kaugnay sa araw ng paghuhukom o anuman takot, ngayong nananampalataya na tayo kay Kristo, dapat gawan natin ang paraan yan. Na huwag nating na maalis sa atin yan. Paano natin gagawa ng paraan yan, mga kapatid? Manalangin tayo sa Panginoon. Ipaunawa sa atin yan. Mag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Huwag yung panalangin lang. Pag-aralan mo, tuparin mo. Tuparin ang utos ng Diyos. Pag hindi mo tinutupad ang utos ng Diyos, hindi magiging ganap sa iyo ang pag-ibig at mananatili ang takot sa iyo. Hindi mo mararating ang perfect na pag-ibig o yung sakdal na pag-ibig. At ang pag-ibig na perfect ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot, sa takot, kung saan may takot, doon may kaparusahan. At ang natatakot ay hindi pa nagiging sakdal sa pag-ibig. Sana naunawaan yan. So pag-ibig, paghuhukom. At tayong mga mananampalataya, dapat nakawala na tayo diyan. Dapat narating na natin yung sakdal na pag-ibig. Dapat wala tayong takot. Anytime na dumating ang Panginoon, anytime na mamatay tayo, ano man ang maging dahilan, pag-ibig ng Diyos yan. Tinanggal ang takot natin. Ngayon, ang nakalulungkot dito, kung meron sa atin nakakaramdam ng takot, kawawa naman tayo. Ano kaya ang kulang, mga kapatid?
kung hanggang ngayon ay meron pa rin tayong takot tungkol sa araw ng paghuhukom, tungkol sa araw ng ating kamatayan. Dahil sa kamatayan, magsisimula na ang paghuhukom. Dito pa nga lang, nagsisimula na. Pero pagkatapos ng kamatayan, paghuhukom, bagamat hindi pa yun ang final judgment. Pero mas nakakatakot yung final judgment sapagkat doon ay nanto na yung lawa ng apoy. So ganun yun mga kapatid. No? Para mawala sa atin ang takot, kinakailangan takot sa paghuhukom, hindi yung takot sa Panginoon, iba naman yun. Iba yun sa Proverbs. Ha? Yung nakalagay ron, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Ang takot dun, deep respect. Yung buong banal na takot yun. Pinag-uusapan natin takot dito, yung takot na nakatatakot talaga. No? Karimar-rimarim, kakilakilabot na katatakutan. Yung sa dagat-dagat apoy. So ang takot dito yung talagang natatakot kang humarap sa Diyos sa araw ng paghuhukom. Dahil hindi ka sigurado, hindi ka nakahanda. Kung gano'n nararamdaman mo, kapatid, dapat maalis yan sa iyong puso. Maalis yan. Maalis lamang yan. Kung tayo mapapasa ilalim ng pag-ibig ng Diyos. Tandaan niyo, inuulit-ulit ko palagi yun. Sundin natin ang kanyang mga utos. Yun ang isang pisikal na magagawa natin. Hanggat hindi ka sumusunod sa utos ng Diyos, hindi mo magaganap yung buong pag-ibig ng Diyos. Hindi ka makakarating sa sakdal na pag-ibig. Kailangan sundin mo. So importante, nakikinig tayo. Kasi madali yung emote lang ng pag-ibig. Lord, I love you. God, I love you. Kailangan mo ng salita ng Diyos. Kailangan mo sumunod sa salita ng Diyos. Sapagkat ang katunayan ng iniibig mo ng Diyos, sinusunod mo siya. At sa ganon, makakarating ka dun sa love na perfect love, sakdal na pag-ibig. At kapag meron ka na nun, meron ka ng kapayapaan. So ganun yun mga kapatid. So ang ating paksa ngayon tungkol sa gospel without judgment is not a gospel. Kulang ang ebanghelyo kapag puro kaswerte ala sa buhay ang ipangangaral mo. Ipakilala mo sa mga tao at tayo mismo. Dapat alam natin yan. Dapat tayo muna mismo alam natin na ang tungkol sa paghuhukom na kaya tayo nanampalataya kay Kristo. Dahil ayaw natin makarating doon sa final judgment. Gusto natin yung kukunin tayo ni Kristo. Wala na tayong hatol. Exempted tayo doon sa final judgment. Hanggang dyan mga kapatid, hanggang sa muling pagkikita natin sa ganitong gawain. Maraming salamat po at tayo po'y magpasalamat sa Panginoon. Sama-sama po tayo manalangin. Manalangin po tayo.